Yan again, what's up po pala sa inyo mga tropa. For today's video nga pala ay hindi tayo mag-bike related video. So ngayon ay i-unbox po natin itong dumating na order natin galing sa Shopee. So nabuksan ko na siya kanina para i-testing. So ngayon i-unbox na lang natin siya. Na-unbox ko na siya pero ulitin natin yung pagka-unbox. So guys, sulaan nyo kung anong laman nito guys. So comment nyo dyan sa baba kung anong laman nito. Running! So guys, bago nga po pala ako magsimula, sasabihin ko lang po sa inyo, dito po sa video ko ay gumagawa po ako ng bike related video at kung ano-ano po pang vlogs. So simulan na po natin ang unboxing. So guys, yan, papakita ko na po pala sa inyo yung dumating nating order galing sa Shopee. So tenenenen ten ten tenenenen ten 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 ten. So ito po, wala nyo guys kung ano to. So yan guys, yan. So guys, isa siyang mic, kumbaga para malinaw yung pagsasalita natin tuwing nag-shoot tayo ng video. So subukan natin. So yan guys, so tinesting ko na nga pala. So ito, kinabit ko na nga dito. So try natin kung gaano kalinaw yung sound na may ibibigay na itong mic na to kaysa sa dati. So okay. So first guys, so ito na nga po yung may mic. So tingnan naman natin kung ano namang itsura nung pagka yung wala siyang mic, kung gaano kalinaw yung salta natin. Guys, pagka walang mic, ito yung sounds natin. So babalik natin pag meron na tayong mic. So guys, halos the same lang naman yung ano natin, yung salta natin pagka merong mic at saka walang mic. Pero bonus na lang pagka meron tayong mic para in case na mahina man yung salita natin, maririnig pa rin natin. So guys, halos the same lang naman yung ano natin, yung salta natin pagka merong mic at saka walang mic. Pero bonus na lang pagka meron tayong mic para in case na mahina man yung salita natin, maririnig pa rin natin. So guys, magkano ko nga po ito nabiling mic na to? Nabili ko nga po ito sa Shopee sa halagang 71 pesos. Kasama na po dito yung shipping fee, pati yung pag-deliver. So guys, yun na nga lang po para sa araw na ito. Like and subscribe. Ingat!